Guys, ito na yung mga ari-arian ni Ate Charing sa kanyang pag vlog sa YouTube, sa kanyang pagiging digital creator, ayan, or pagka-vlogger niya, ayan yung bahay niya. Ito yung galing na siya ng China, yung nagpagamot siya doon. Ayan o, dagat yan, pinapakita niya o. Ayan, may mga puno, mayroon pa yatang mga niyog, ayan. Mayroon siyang mga garden, ayan. Noon guys, yung luma niyang mga videos, mayroon siyang anong tawag nito? Mayroon siyang mga kambing. Ngayon, ang mga hayop niya is pusa at saka mga aso. Yan, pinapakita niya guys kung gaano kalawak ang kanyang tinitirhan na lugar. Yan. Sa Cebu yata ito, sa Katmon, Cebu. Si Ate Charing. Ayan, sa pagkakaalam natin guys, no, si Ate Charing ay pumanaw na noong May 5, 2024 sa sakit na sarcoma cancer. At biruin mo, dahil gusto niya pa talagang mabuhay, pumunta talaga siya ng China for about 3 months mahigit para lang talaga mapagaling ang kanyang magkaroon na ng lunas ang kanyang sakit. Kaso nga guys, sa basta ang pinag-uusapan ay cancer na, eh yun na nga ang sinasabi natin, milagro lang talaga ang tanging makapagpagaling sa'yo. Ayan, ito yata ay early in the morning, nagpa vitamin E yata si Ate Charing sa araw, palagay ko guys. So yan ang kanyang mga espasyo sa mga lupain niya. At alam niyo guys, anong nangyari ngayon? Dahil nga si Ate Charing na-admit ulit sa Chungwa Hospital dito na sa Pilipinas, alam niyo, itong bahay niya, house and lot, ibinenta na. Sa kagustuhan na talagang mapagaling pa si Ate Charing sa kanyang buhay. Kaso nga lang guys, is wala na talaga si Ate Charing at siya ay kinuha na ng ating Panginoon. Sa mga kaibigan, sa mga followers ni Ate Charing, pagpatuloy natin ang pagdasal sa kanya na sana'y mapatawad siya sa kanyang makasalanan nang nandito pa siya sa mundong ibabaw, at hindi natin makalimutan ang kanyang mga iniwang alaala, itong kanyang mga vlog. Sa totoo lang guys, itong pagpa-vlog ni Ate Charing, makilala mo ang kanyang buong buhay, ang kanyang pagkatao. Mula nang siya'y mabata pa, sa kanyang pamilya, paano siya nabuhay, ng simpleng pamumuhay, yung mga pagkain nila. At si Ate Charing is maingat sa mga kinakain niya dahil nga siya ay may nagkaroon na ng cancer, at siya nga ay binansagan na cancer survivor. Yun ang andyan sa ating mga vlog dyan, na hindi niya akalain nung nagpagamot siya sa South Korea, is thinking all the while na talagang fully recovered na siya, or fully na-healed talaga, completely healed. Siguro nga, hindi na kompleto yung pagpagamot niya doon. Siguro may lifetime lang ang kanyang pagpagamot, at bumalik ng ilang taon. Nang bumalik na, doon nagka-trigger na talaga. Siyempre, sa dumaan na mga panahon nung hindi pa siya inatake si Ate Charing, kumain talaga siya ng mga pagkain. Kita nyo naman si Ate Charing kung gaano-gaano siya kaganadong kumain. Hindi natin alam, yung kinakain niya is
medyo bawal na pala. Kung pagbasta natin guys, itong pag ano ni Ate Charm dito sa umagang ito, para bang tiningnan niya na ang kanyang mga paligid, ang kanyang maiiwan na mga pinaghirapan niya. Parang sinasabi niya na saying goodbye na siya sa mundong ito. Di ba guys? Kahit nakavideo lang tayo, nakikita natin na pinapakita talaga ni Ate Charing ang kanyang ma-improvement sa bahay niya. Iyang bahay na yan guys, mayroong pinatayo niya yan, pero yata kamag-anak niya nakatira dyan. Yung kanyang bahay talaga, ito na, ay yan na. Yan na yung house and lot for sale niya. Yan na bahay na yan. May bahay din dyan sa likod na para yatang sa kanyang kamag-anak, pinatira niya. Oo, para mayroon dyan sa mga vlog niya. Tinayuan niya ng bahay. Ito yata yung binigay, mayroong binigay sa kanya na wheelchair si Madam Wakwak. Hindi naman niya nagamit kasi nga, ito na nga nangyari kay Ate Charing. At saka yung si Indeng Apil, yung para sa therapy ng kanyang kamay na hindi na mag-fold yung kanyang kamay kasi natitiklop eh. Ito yung bahay ni Ate Charing. Yung kanyang presyo sa bahay niya, negotiable pa yun. Pero ang target talaga sa pagbenta ng kanyang bahay, I think yung lupa. Siyempre, mahal naman talaga yung lupa, guys. Ayan, tinan mo. Pinag-ano ni Ate Charing ko. Siyempre, yung mga garden niya, mayroong nakapalibot na mga, ano, ganun, no? Anong tawag niyan? Mga nylon na ibakod para hindi mapasukan ng mga hayop, para hindi masira ang kanyang garden. Ayan, no? Pinalibutan niya. Para bang namamaalam na si Ate Charing, pala, maiwan niya na pala ang lahat na ito. Ni kunting bagay dyan, wala siyang madadala. Kaya nga, ano yun eh, pinagbibili na nila itong bahay na ito. Eh kaso, ewan ko lang kung natuloy eh, kasi si Ate Charing ay pumanaw na baka hindi na itinuloy. Yan ang kanyang naipundar. Oh, yan. Nakita ko ito paano ito na construct. Kasi nga, sinusundan ko talaga si Ate Charing sa kanyang mga videos. Diyan siya, tinan niyo si Ate Charing. Talagang payat na payat na siya. Dito maniwalas pa ang kanyang mukha. But then, yun na nga, inatake na siya ng bigla. Na hindi na daw makahinga. Sumisikip ang kanyang dibdib. Kaya isinugod siya sa Chungwa Hospital. Yan sa Cebu. Yun na, ang balita. Ganun na. Na pumanaw na si Ate Charing. Kaya guys, ayun. Siyempre, so, nung wala na si Ate Charing, talagang maraming mga followers niya ang nag-update sa kanyang mga videos ngayon. Ano na nangyari? Nag-umpisa ang kanyang lamay kaninang umaga yata. O kagabi, hinatid ang kanyang ano, katawan sa bahay nila. Nasa video din natin yan. Okay guys. Again, Ate Charing, rest in peace. Please don't forget to like and subscribe to my channel, Mother Marine Vlog. Thank you for watching guys. Bye.